guys! Welcome back again to my YouTube channel, and for today's video, kung mapapansin nyo guys, nakatayo yung camera ko ngayon. Kasi nakakabit lang siya sa aking ring light. Nag-iba yung background ko kasi nandito ako sa sala namin. Kaya ako nandito para mabantayan ko yung tuta kasi ang gulo-gulo. Kaming dalawa lang nandito. Kahapon kasi guys, tinry ko yung hair dye using crepe paper. So, ayan. Kaya medyo purple yung dulo ng buhok ko ngayon. Isip ko lang gumawa din ng look na babagay dyan. So, ayan. Pawis na pawis ako. Kasi nai-stress ako dito sa tuta na itong kulit-kulit. So, ayan na guys. Mag-i-start na tayo. We're going to use a primer. Gagamit ako ng foundation na. At ang foundation ko, syempre, ito pa rin. Alam nyo na yan guys. Diretso ko na siya sa aking face. And i-blend ko siya using my beauty blender. And after sa foundation guys, kukunin ko na yung aking conceal palette. So, ayan yan siya guys. Ilalagay ko yung contour. Okay, after that, magbe-bake na tayo using my Nichido. Hinanda ko na yan para hindi na ako ma-istorbo. Proceed na tayo sa ating pagkikilay at kukunin ko na yung aking pangkilay na brush. Eyebrow powder duo. Kunin ko yung darker shade. Hala! Mali! Guys, nalagyan ko na pala siya ng brow mascara. Nalimutan ko ipakita. And for today's eyeshadow, syempre ito, palagi na natin itong gagamitin kasi kaya ako nga binili para gamitin, di ba? And gagamitin ko yung mga purples ngayon. Yan, dyan lang tayo kukuha. Ito, pinaka-light na shade ng purple. And after that, kukunin ko itong shade na ito using the same brush. And after blending that, kukuha ko ng maliit pang brush and gagamitin ko po itong shade na to para dito. Gagamitin ko siyang ganyan. And ulitin ko lang din sa kabila. Okay, after po nyan, kukunin ko yung concealer na white para dito magkapat ako ng crease. And from Squad Cosmetics, yung white ay kagamitin ko para ilagyan ko. Blend ko kanina. Sisecure ko lang yung edges para walang harsh lines. And we're going to put eyeliner na. And ang gagawin ko is kakalahatiin ko lang siya. Wala siya bubuuhin. Bubuuhin ko siya using my gel liner. Shine pa rin. O ng white eyeliner. Guys, magka-curl lang ako ng lash ko at magmamaskara ako. And for my mascara, gamitin ko yung Hyper Curl. Ito na ito. Para i-clean up na yung mga binake natin kanina. And i-finalize ko lang yung contour na ginawa natin kanina using this Bobby Cosmetics. Ako po
contour ng nose ko using the same. At kumuha ko ng powder kanina na final powder. Gaganyan ko lang dito sa mga dapat i-highlight na area para mas malinis pa. Yung gamitin kong blush, doon nandito na rin. Ito. Very natural lang siya. Huwag na tayo masyadong mag-blush kasi yung ating eyeshadow ay over na. And then we are going to put lipstick na ko. Pagko-combine ko itong Nichido Ultra Stay, ang Bespoke, and this Maybelline. And that's for today's look. Ayusin ko lang ang aking hair at magbabalik ako. Guys, maraming salamat po sa panonood nyo ng video sa araw na ito. At wag nyo pong kakalimutan ang mag-like and subscribe to my YouTube channel. Bye! Maraming salamat!